everyone. So in this video, I am going to show you how I made my very simple, super simple and basic YouTube intro using Filmora 9. So let's begin. First, open natin ang ating Filmora 9. Click open. Okay, and then go to File, choose New Project, and then click widescreen. Ayan. So, kung gusto nyo gumamit ng sarili nyong video, kung may sarili kayong video, pwede naman siya. Punta kayo sa File, click New File, and then Import Media, choose Import Media, and then Import Files. Tapos, mariredirect na kayo dun sa folder nyo na kung saan meron kayong mga videos. Pwede din naman, another option is, pwede kung gusto nyo gumamit ng kung wala kayong video, tapos gusto nyo gumamit ng sample video ng Filmora 9, punta kayo sa media, under media, meron dito yung sample videos, click natin, ayan, so ito yung mga samples niya, pwede siyang gamitin, ayan, preview, double click, ayan, eto, ayan. Okay, so since hindi tayo kukuha dyan, dito punta tayo sa titles, sa tabi ng audio at saka yun. Okay, click natin. And then yung ginamit ko dun sa first YouTube intro ko na napakasimple, I chose Opener 11. So, eto siya. Preview natin. Ayan. Ayan. And then, kung gagamitin natin, click natin itong plus sa gitna, and then, ayan, lalabas na siya dito sa may tabi ng mata. Tapos, ngayon, paano natin papalitan yung text dito? So, double click natin to, ayan, and then, click advanced, ayan. So, ang mangyayari is i-edit natin ito. Ngayon, papalitan natin siya, kasi ito, isa-isa to eh, isa. Ayan. So, ang gagawin ko is papalitan natin ng text. Ayan. Delete ko muna siya. Tapos, gagawa ko ng bagong text box. So, eto, click natin yung T na may plus, text box. Click natin siya. Ayan. So, eto na yung lalabas. So, papalitan na natin ng text. Or, papalitan na natin ng pangalan ng vlog mo, pangalan mo, or kung anong pangalan ng channel mo. So, eto. Euphoric Soul Vlogs. Ayan. So, eto na yung mangyayari. Ngayon, adjust lang natin siya. Yan, adjust natin siya. Pwede rin isa-isang box kung gusto nyo. Pero sa akin kasi, mas di ako nahihirapan dito. So, maganda itong Filmora 9, lalo na sa kagaya ko na baguhan pa lang. Kasi pang-4 or pang-5 araw ko na ata ito. Pang-5, pang-6 na araw kong in-install ito. So, medyo kinakabisado ko pa siya. Pero, napaka-simple at napakadali lang niya. So, ayan. So, kung gusto natin palitan yung font, click natin ito under text field. Meron ditong color. Color ba na unsa man eh? Ayan. So, papalitan natin siya ng color. Let's say, yellow. Ayan. So, click natin yung yellow. Maganda. Ay, hindi. Okay. So, palitan natin ng ibang color. Let's say, blue na lang. Ayan, blue. So, ayan. Ganun na magiging itsura niya. Pwede din naman, kung ayaw yung ganitong isang buong text box, isa-isa. And then, kung gusto nyo lagyan ng animation, click nyo itong animation sa tabi ng customize. Ayan. Ayan. So, meron dito typewriter. So, check natin. Ayan, ganyan yung mangyayari. And then, if gusto nyo yan, so click lang natin ang OK. Ayan. And then, click natin uli ang OK. Pwede nyo palitan ng font dito kung gusto nyo. Ayan, maraming fonts dyan. Tapos, yung size naman, font size. Ayan, dito din. Basta click nyo lang yung advanced. Tapos, click na natin ang OK. Ayan, OK na. Ngayon, play na natin. Taran!
Ngayon, wala siyang audio. So, anong gagawin natin? Saan tayo kukuha ng audio? Marami tayong pagkukuhanan ng audio. At meron ding audio dito na free sa Filmora. Ito, check natin saan. Dito, click natin ang audio. Ayan, so marami dito Young and Bright, merong Tender and Sentimental, Rock, Folk, Electronic at iba pa. Tapos, ito yung ginamit ko. Always Dreamin'. So, preview natin. Ayan. Ayan siya. Okay. So, paano natin siya gagamitin? Etong pulang to, balik natin dito. Ayan. Tapos, gagamitin natin siya. Add to project. Click natin yung plus. Ayan, lalabas na siya. Oh, ngayon, asa na yung ginawa natin? Kasi masyadong mahaba to eh. So, etong dito, wait. Balik muna natin. Ayan. So, eto siya. Eto, drag natin. Yan. Pakaliwa. Ayan. Or pakanan. Kung gusto yung medyo klaro. Ngayon, ang mangyayari, eto. Ayan. Ulit. Saglit. Ulitin natin. Ayan. Ayun. So, kung hindi natin puputulin yan, mula dito hanggang dito, dire-diretso yan. So, ang gagawin natin is, syempre, puputulin natin yung buntot. Okay? So, putulin natin yung buntot. Punta tayo dito. Ayan. So, hanggang dito lang siya. So, ang gagawin natin, paano natin siya i-cut, paano natin siya i-delete. So, click natin ito, yung scissors. And then, mula dito, itong may puti, hanggang sa kaduluduluhan ng walang hanggan. Yan yung madidelete niya. So, click natin ulit. Ito. And then, from here, wag natin i-click to ha. Kasi pag itong click mo, yan yung madidelete. So, dito hanggang sa doon. Click natin ito. Delete. So, ayan na siya. Ngayon, balik tayo ulit. Ayan. Ayan. So, kung gusto niyo pangdagdagan or gusto niyo palitan ng audio, bahala kayo. Kung meron kayong gustong audio, meron ditong maraming pagpipilian. Ayan. So, kayo nang bahala mag-adjust ng music noon. Okay. So, pagkatapos yan, anong gagawin natin? Render natin siya. Render itong may plus. Itong may arrow. Render natin siya. Ayan. Okay. Okay. Tas, play natin. Ganun na siya kasimple. Napakasimple ng Filmora 9. Lalo na sa kagaya kung baguhan pa lang. Hindi kasi ako masyadong marunong mag-edit. Pero, napakasimple na to. Lalo na sa, yan, mga baguhan pa. Ayan. Tapos, anong gagawin natin is, click natin tong export. Export. Click export. And then, saan? Palitan natin yung pangalan. So, lagay natin basic. Yan. Bahala kayo kung anong gusto nyo ilagay na pangalan. Okay. So, let's say basic intro. And then, save. Saan siya isi-save? So, dito siya. Tapos, ang pinili ko is AVI. Kasi yung pag MP4, pwede rin man siya MP4. Kaso nga lang, ang pag MP4, hindi ko siya ma-view. So, AVI, hindi ko alam kung bakit. Ayan. So, click yan. And then, export. And then, voila! Antay lang kayo matapos. Ito. When done, so, anong gusto nyo? When done, sound reminder. Shut down mo yung computer pagkatapos or just do nothing. So, dito, sound reminder na lang. So, wag nyo gagalawin. Antayin nyo hanggang matapos. Mag 100. Ayan. Okay. So, tapos na siya. Now, ang gagawin natin is close. And then, close. Ayan. And then, anong gagawin natin? Di punta na tayo dun sa folder kung saan nyo siya sinave. And that's it. Super simple and basic YouTube intro using Filmora 9. Thank you guys for watching.